Ang mensaheng ito ay natutunan ko personally kay Pastor John. In my many years of association with him at in my personal talk sa kanya, ay hindi ko maalala kung ang outline na ito, siya mismo ang nagbigay sa akin o parang pinulot ko siya na pag may sinasabi, tinitake down notes ko. But whichever, definitely, ang message na ito is a lesson that I've learned from our beloved patriarch. Amen? Pakitaas nga kung ready yung mga Bibles ninyo. Ayan. Mga notebooks. Okay. At saka ballpen. Very good. Okay. Are you ready for the Word of God? Hindi po matagal itong Sunday school, so please give me your undivided attention. Okay? Huwag niyong masyadong pansinin yung mga nasa gilid dahil ushers po yan. Sila ang tumitingin sa inyo. Hindi kayo ang dapat tumitingin sa kanila. Dito lahat kayo nakatingin sa harap, sa pulpito. Okay? The title of this lesson is Goals that will make a significant difference. Goals that will make a significant difference. Itong title na ito ay ipinapahiwatig ano ang sikreto ng mga lumalago, pinagpapala, at namamayagpag na mga Kristiyano. One of the reasons why Christians grow and they are blessed is because of goal. Do you agree? Sino po sa inyo ang may mga goals sa buhay? Taas ang kamay. Pakisabi mo nga sa katabi mo, anong goal mo? Oh. Huwag mong sabing anong goal mo. Sabihin mo yung goal mo sa kanya. Bira naman kayo. Sabi nung isa, anong goal mo? Hindi. Sabihin mo sa kanya yung goal mo sa buhay. Men, sige na. Sundin nyo lang yung sinasabi ko para masundan nyo yung ating lesson o pinag-aaralan. Anong goal nyo? Di ba? Una, tayong mga Ilocano, pag tinatanong anong goal mo, yung iba wala talagang masabing goal. Ibig sabihin, you wake up every morning, wala kang direksyon. No target, no aim. Alam nyo ba kung bakit itong lesson na ito, masasabi ko na I learned from Pastor June? Kasi ganito, Pastor June is a man of many goals. Na if you look at his life, hindi po sa itinataas ko siya. Naunawaan ninyo? Pero nakikita ko yung prinsipyo na dapat nating tularan sa kanya. Who among of you here, one way or the other, your life has been inspired and impacted by Pastor June's ministry? Taas ang kamay. Okay. Ito ang sekreto. He is a man of goals. Biruin mo kung pastor ka, wala kang goal, anong mangyayari sa church mo? Ngayon, kung tatay ka, wala kang goal, saan mo dadalhin ang family mo? Kung ikaw ay young people, wala kang goal, ang boring naman ng buhay mo. Kaya tuloy, maraming young people, ang kanilang pinaghuhugutan ng kaligayahan sa social media. Alam niyo kung bakit? Wala kayong goal na sinusundan. Dahil kung may sinusundan kang goal, halos wala kang panahon mag-Facebook. Because you have goal. That's why Pastor June has made a great impact in our lives and in our church. Bakit? Because of, ulitin natin, because of. Kaya nais ko ring ituro sa inyo ang aking natutunan mula sa kanya, mula sa Biblia, goals that will make a significant difference. Ang ibig sabihin ng significant, yung bang kakaiba, we do not want to be just like the unbelievers na regular lang.
common. Gusto natin na yung buhay natin may makitang kakaiba. Parang yung, sino sa inyo ang nandun kahapon sa Barangay 7? Ayon. Yung mga wala, hindi pa nakakita, dumaan po kayo mamaya. May makikita kayo dong kakaibang bahay. Oo. Yung isang missionary, ito sasabihin ko, not anything negative. I don't mean anything negative. Biruan lang. Sabi ko nung pinagdadrive ko yung missionary, gusto kong makita mo yung bishop residence ng HBBC. O talaga? May bahay ka, pastor? Oh, blessing ng Panginoon. Pero alam mo, maliit lang yon. Sabi ko sa kanya, maliit lang. Silang mag-asawa yung missionary na pumunta. O di, andun na kami sa highway. Kino-condition ko yung mind nila, maliit lang. Inabangan nila, saan kaya yung maliit na yon? Nag-park kami doon sa tabi ng bahay. Hindi sila nakatingin doon. Kasi ang mind setting ko, maliit lang. Saan po yung bahay niyo? Hindi sila nakatingin. Sabi ko sa kanya, ito oh. Ha? Sabi nung misis niya, maliit nga. Aba, nung lumabas, di doon kami sa may corner, tinitignan namin yung dalawang anggulo ng bahay. Sabi niya, ganyan, pastor, ang liit nga. Ang liit na ng mga bahay sa paligid. Yun ang ibig sabihin ng katangi-tangi. Kapansin-pansin. Tayong mga Kristiyano, hindi nagpapapansin. Subalit, dahil sa sipag natin at ating pagsunod sa salita ng Diyos, dahil sa Panginoon, ang buhay natin nagiging kapansin-pansin ang pagpapala. Sino po sa inyo nais na ganon ang kanyang buhay Kristiyano? Sa grabeng pagpapala ng Panginoon o grace ng Panginoon, kapansin-pansin ang buhay mo sa mga tao sa paligid mo. Taas ang kamay. Ngayon, ito ang goals na dapat meron tayo. I learned this from our patriarch. Okay? Gusto nyo bang malaman? Oo. Paano na? Patapos na yung oras ko. Amen? Hanggang 8:30 lang ako. Ano lang to? Warm up. Warm up. Amen? Okay. Number one goal that will make a significant difference. Basahin natin. Number 1. Palagay nyo, sa HBBC, sino ang nag-train sa atin yan? Di ba? Kaya nga, pagdating ng October, mula noon, bata pa ako, hindi ko makalimutan, basta October, pumupunta na ang ating Pastor John sa PCBS. Bumibili ng boxes of daily bread. Sabi ko, para saan kaya yung daily bread na ang dami-dami? Babasahin niya lahat yon, same lang eh. Yun pala, ang gagawin ni Pastor John, mga kapatid, i-require niya tayong lahat ng mga members na bumili ng daily bread. At yung iba, 10 years na hindi pa nagbayad, mga kapatid. Palista lang ng palista. Okay lang, basta lumago kayo. Basta naging blessing sa inyo yung daily bread na yan. Panginoon na lang pong sisingil sa inyo. Pero di bale, kung nag-grow naman kayo, yung 60 pesos na bayad ng daily bread, sa inyong cheerful giving, nasulit na. Pero wag na yun ang uulitin yun, mga kapatid. Pangit na karakter ng Kristiyano yan. 2024 na, yung daily bread mo ng 2022, hindi ka pa nagbayad. Makonsensya ka naman. Okay. Pero ang punto ko, mga kapatid, di ba, trinain niya tayo na bumili ng daily bread. Talagang required. Ultimo mga bata, may daily bread lahat yan. Alam niyo kung bakit? Tinuturuan tayo ng isang habit that can multiply God's impact in our life. Kasi ganito yan. Ang Diyos ay patuloy na nagpapadaloy ng pagpapala. Nasa sayo lang talaga kung ikaw ay lumulugar doon sa kung saan dumadaloy ang pagpapala ng Diyos. Lumugar ka doon, tignan mo, mararanasan mo yung grace ng Panginoon sa buhay mo.
subukan mong wag lumugar doon, you cannot experience it. I do not know any Christian who is dynamic and fruitful without daily devotion in prayer. Tanungin nyo yan. Amen po ba? Oh. Kaya ugaliing mag-daily devotion. I don't care if you're a busy man, you are a teacher, a professional, a student, na maraming mga assignment, project, mga kapatid, that goal, that habit can change your life. Kayong mga bago na nag-a-attend ng church, yan ang isa sa mga unang lesson na itinuturo namin sa mga HBBC. Matthew 4:4, anong nakalagay doon? But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. As important as the bread is for the physical nourishment, so is the word of God. Oh, alam nyo, karamihan ng mga nagpapa-counsel sa akin na may problema, ang tinatanong ko yan sa kanya, nagde-devotion ka ba? Totoo. Halimbawa, pupunta ka sa akin, magpapa-counsel ka, Pastor, may problema ako kasi ganito, ganyan. Ang unang tatanungin ko dyan, nag-devotion ka? Hindi po eh. Kaya pala. Because when you do your personal devotion in the morning, it may not completely eliminate your problem, but it will eliminate unnecessary problems. Karamihan ng mga palpak natin ay dahil mali yung simula natin. If you start the day right, everything will fall in their proper order. It's important to start the day right. Make it your daily goal na alin? Mag-daily devotion. Will you make that promise today to God and say, Lord, I promise you, I am not going to leave my house without prayer. Without daily devotion. Daking agtaltalon, mga magsasaka, bago po kayo lumabas, anong oras ba umaalis ang mga farmers natin sa umaga? 4 o'clock, sabi ni Tito Manny. O, tanungin ko, si Tito Manny 4 o'clock, nagde-devotion ka dito, di ba? So, if you leave 4 o'clock, anong oras kayo gumigising? 3:30. Pakinggan nyo. Alas 4, lumalabas, papunta sa bukid. Ngayon, kailangan niyang gumising ng 3:30 para makapag-spend ng devotion time. Akala natin, mas marami tayong magagawa kung pagkagising, trabaho agad. Mali. Mas marami kang magagampanan pag inuna mo ang Panginoon. 1 hour with God can accomplish more than 10 hours without God. Isang oras na kasama mo ang Diyos sa gagawin mo, mas marami kang magagampanan kaysa yung 10 oras na hindi mo kasama ang Diyos. If you want to have a goal that can make a significant difference in your life, ugaliing mag-daily devotion. Pangalawa, dito tayo magtatapos. Number 2, buhay pa kayo? Okay. Basahin natin ang number 2. Ready? Read. Oh. Aim to always be a shining light wherever you are. Now, anong ibig sabihin ng aim? Make it a goal. Make it your purpose. Every day, Lord, maliban sa mga things to do, tasks to accomplish, as a Christian, I want to magnify Jesus everywhere.
I want my family to know that there is Jesus in my life. I want my kasama na mga karpintero makita na ni Apo Jesus kanyak. Always aim to be a shining light wherever you are. Matthew 5:16, basahin natin. Let your light so shine before men, that they may see your end, which is in... Okay. Nung nagpe-fellowship kami kagabi nila Bishop Freddy De Vega, meron po siyang nabanggit na salita na ang ganda ng dating sa akin because of this Matthew 5:16. So ang ginawa ko, kinuha ko yung cellphone ko agad, tinake note ko yon. Sapagkat as a leader, ugali ko na pag may idea na pumasok, magandang lesson, sinusulat ko agad. Kasi baka makalimutan ko, kailangan kong isulat. Hindi aksidente na ipinadaan ng Panginoon sa akin ang lesson na yan. I tell him, you know, Pastor, I told him, I am a hungry learner. I am a hungry learner. At daman niyo po siguro, nung sinundo ko siya sa airport, kumain kami sa isang restaurant, nagkukwentuhan kami, may sinasabi siya, maganda yung Bishop teka lang po pause lang tayo. Let me record what you said. Okay? Meron po akong ni-record na kanyang sinabi na hindi ko ngayon makuha yung because I don't have my cellphone. Pero ang punto, sabi niya, may mga members, ang parang punto niya is, may mga members na nagpapaganda ng dito? Gumaganda yung reputation ng church dahil sa mga members na katulad niya. Ang aking tanong sa'yo, gumaganda ba ang reputation ng HBBC dahil sa mga members na katulad mo? Maganda yun Nung nasabi niya kako, Lord, yun yung gusto kong maituro sa mga members namin. Na maging conscious at aware sila that wherever they are, huwag silang magtago na Kristiyano. Don't be a James Bond Christian. Kinakailangan, mga kapatid, wherever you are, ipakita mo na Kristiyano ka. And make sure that the way you behave yourself, you conduct yourself, will add value and appreciation from people to the church and most especially to God. So masasabi mo ba ngayon na ikaw, on a daily basis, you are living a life na nakakadagdag pogi points sa HBBC yung buhay mo? O baka naman, pag nalaman nilang Baptist ka, lalong pumapangit ang tingin nila sa Baptist dahil sa mga miyembrong katulad mo. That is why if you want to make a significant difference, parang every day when you wake up, i-adapt mo ang goal na ito. And when you adopt this Matthew 5:16 principle, you have no idea how the Lord will actually bless your life for the sake of Matthew 5:16. Para lang lumawak yung influence mo, mas maraming tao ang makapansin at maka-appreciate sa Panginoon sa magitan ng buhay mo, iaangat ka ng Diyos. Siyempre, ang goal mo, hindi yung umangat. Ang goal mo lang na ma-appreciate ng tao ang greatness ng Panginoon at grace sa aking buhay. So I am going to live my life accordingly. Pag sinabing accordingly, sang-ayon sa salita ng Diyos, that the Lord, as He will bless me, people will appreciate God in my life. They will glorify God. Sino po sa inyo na naunawaan nyo yung punto na yon? Taas ka ng kamay. Oh.
Maski po kayo estudyante o professional, mga kapatid, let us always aim to shine for the Lord Jesus Christ. Amen po ba? Oh, magbigay pa ako ng isa before I close. Number 3, put God first in everything. Put God first in everything. Oh, sino po ang laging nag-e-emphasize niyan sa atin? Sino? Oh. Kaya nga alam niyo minsan, pagdating sa ganyan, may nagpaalam kay Pastor Jun, no? Sabing ganyan, Pastor Jun, sorry, pumunta pa, service. Hindi ako maka-attend ng service. Kasi mag-a-attend ako ng libing. Hindi pala libing, yung necrological. Sinagot ni Pastor Jun. Sabi niya, let the dead bury their dead. But you attend the service. Kung ikaw ay hindi mo nauunawaan ang Biblia, yung pinanggagalingan mong buhay, mau-offend ka dun. But when you understand and you value God above all else, na pag tumawag ang Diyos, kagaya ng pagtawag ni President BBM, kahit sino pang Poncio Pilato ang bisita mong yan, iiwanan mo yan. Dahil haharapin mo si President BBM. Mas mataas pa ang Diyos kesa kay BBM. Naunawaan po ninyo. Put God first. That's why, pag linggo, wala ka na dapat ibang appointment at schedule. Sa church ka dapat. Pag may dumating na bisita, 7 o'clock, nagbibihis ka, kumpad, kumadre, pambihira ka na. Sagutin mo, pambihira, kumpad, wrong timing ka. Nagbibihis ako. Bakit saan ka pupunta na naman? Sa church. Sama ka. Sama ka. Lunch tayo mamaya. Ako maglilibre sa'yo. Oh, let them know na meron kang priority. Hindi yung araw ng linggo, kung saan-saan ka pumunta, pinost mo pa sa Facebook. Number 1, hindi ka na nakasunod sa second point. Always aim to shine. Anong testimony mo? Oh, nilabag mo yung goal that can make a difference in your life. Paano ang Christian life mo ngayon? Kaya, put God first. Pangalawa, in your finances. O, ikwento ko sa inyo. Magtatapos na ako. Meron tayong member sa Hawaii. Si Brother Reggie Tangonan, kapatid ni Brother Florante. Si Brother Reggie po ay tagapasukin. Nandito ba yung mga tagapasukin? Nandito na? Ayun. Ngayon, nagkaroon tayo ng first fruit commitment. Nag-commitment yung si Brother Reggie, nag-commitment si Mrs. niya. Kasi po, si Brother Reggie, bago na save, talagang he is a person who really needs the Lord. Na-save. Binago ng Panginoon. Ang nag-witness sa kanya si Pastor Jun mismo. Sa grabeng pasasalamat niya sa Panginoon, he wanted to devote his life to God. Kaya lang, disabled siya. Na-disabled physically. Pagdating ng commitment ng first fruit, nag-commit siya. Nag-commit yung misis niya. Nag-commit yung 2 anak niya, si Reggie Boy. Oo. Ngayon, sabi nung mama nila, sa testimony, sabi niya, itong commitment ng 2 anak ko, saan kaya nila kukunin yan? Tapos, the other Sunday, lumapit daw yung 2 anak sa kanya, na bless sa preaching. Ang sabi, Mami, sabing ganyan, gusto naming doblehin yung commitment namin. Mas lalong nag-isip yung mami. Hindi nga nila kayang ma-fulfill, sa tingin ko, yung commitment, dodoblehin pa. Alam nyo, to cut the story short, okay? By the grace of God, una, si Brother Reggie, na-approve yung kanyang disability benefit. Na-approve. So, nakapagbigay siya kaagad sa Panginoon. Pagkatapos po niyan,
tinawagan ulit siya ng SSS. Tama ba? SSS? At ang sabi sa kanya, pumunta ka rito sa opisina at baka yung 2 anak mo ay tatanggap din ng benefit. Pumunta. Ito ang overwhelming. Pagdating sa opisina, di na-approve. Alam nyo ang binigay na benefit sa bata? Tatanggap sila ng monthly benefit hanggang 16 years old. You have no idea how God can turn your finances around. You just need to obey and follow Him. Put God first. Hindi yung, anong mangyayari sa akin pag binigay ko to? Ang dapat tanong mo, ano ang mangyayari sa akin pag hindi ko binigay to? At ano ang mamimiss ko kung hindi ko sinunod ang Panginoon? Kaya kayo, pag may natanggap na pagpapaala sa Panginoon, put God first. At kayong mga mag-asawa, hindi nyo dapat pinag-aawayan yan. Dapat enjoy yung pag-usapan kung tungkol sa tithes and offering. Hindi yung, paunay ka mo itong, bakit adoonay taitid mo na? Hamot sikat nagbanog, siyak mo't samo ko na. Hello? Hindi mo alam, your obedience will make a significant difference in your life. Oh, di ba? Napakasimpleng mga prinsipyo. Pero paulit-ulit lang na itinuturo hanggang sa lahat tayo ay nagkakaisa ng pag-iisip. All of God's people say? Ulitin natin, what are the significant goals that will make a difference in your life? Number 1, ugaliing. Number 2, okay. And number 3, put God first in everything. Number 4 pala yun, nakaligtan ko yung number 3. Tumayo tayong lahat. At I want you to have a silent prayer of 1 minute. 1 minutong panalangin. Hingin mo sa Panginoon how you can apply these principles in your daily life. Panginoong Diyos, Ama, maraming salamat sa aming maikli at simpleng devotion o message ngayong umaga. Dalangin ko po na ang mga prinsipyong ito ay tumanim sa aming mga puso at isipan. Tumanim na ibig sabihin, kami mismo tatanggapin namin and through our commitment na sumunod, ang mga itinanim na ito ay mag-ugat at lumago at mag-produce ng bunga. Ikaw ang magbibigay ng bungang iyan. I pray, Lord, that you continue to bless the members of the HBBC, from the pastors and families, the preachers, coordinators, key people, ushers, men, and ministers, and all members, everyone, Lord. Ang tagal na pong Kristiyanong iba, pero hanggang ngayon, walang nangyayari sa kanilang Christian life. All because they have never learned to adopt the first basic principles of the Christian life. Nawa po ay adapt na namin ito at gagawin namin ito, Panginoon. Salamat. Continue to bless our main worship service today. In Jesus' name, Amen.